Sabi, alas 8. Ano oras na? Puta kaya pala. Tingnan natin, baka tutulog pa. Kiray. Kala ko alas 8. Alas 9 na. Inang... Namayo ako ang gabi gago. Nainom. Pogi ah. Tara na. Sisig pa. Okay, so kahapon, gumawa tayo ng Kapampangan sisig. Pumunta tayo sa Pampanga, nag-try tayo ng mga authentic sisig doon, and sinubukan nating intindihin ano ba talaga ang sisig. Natutunan natin na ang sisig pala ay merong 4 na main components. And that is protein in most cases, that's pork. The Maillard, meaning yung tusta, pwedeng maging ihaw, pwedeng maging prito. Next is the acid, na pwedeng maging kalamansi, pwedeng maging suka. And a creamy component, non-dairy creamy component, na sa kaso na ginawa natin kahapon, gumamit tayo ng utak ng baboy and atay ng manok. So ngayon, ang gusto kong i-discuss is gaano natin pwedeng laruin yung concept ng sisig na yon. What makes sisig tick? Kasi ang totoo, dito sa Maynila, medyo sisig has come to mean anything na nakachop at nakalagay sa sizzling plate. Hindi ko alam kung mag-agree ako doon. Pero yun nga, let's try to play around with the 4 concepts. The protein, in this case, puro pork nga ang gagamitin natin. The acid, the Maillard, and the creamy component. Kasi sa totoo lang, hindi lang naman yan limitado doon sa mga ginamit natin kahapon. Napakaraming parts ng pork, napakaraming acid, napakaraming klase ng Maillard, at napakaraming creamy component. So, tingnan natin kung saan tayo dadalhin nito. Magsisimula tayo sa protina, yung baboy natin. Dito, meron tayong, of course, pare-pareha silang baboy, pero iba-ibang parts ng animal. Meron tayo ditong tenga, meron tayo ditong maskara, meron tayong batok, at meron tayong liempo. Bawat parte ng baboy na to is iba-iba ang kanilang texture, iba-iba ang kanilang fat content. Yung iba may cartilage tulad dito, yung iba wala, yung iba ma-collagen, yung iba hindi masyado. So meron siyang kanya-kanyang properties na may ibibigay dun sa sisig. So tingnan natin kung talaga bang malaki ang pagkakaiba, kung iba-iba ang ginamit natin baboy. Sa kumukulo natin tubig, maglalagay tayo, syempre, kabisado nyo na yan, pamintang buo, dahon ng laurel, asin, syempre. So, lalagay na natin sabay-sabay ang mga baboy natin. Halos sabay-sabay naman silang maluluto except dun sa liempo. Kasi saglit lang yan eh. Kailangan lang natin maluto ng konti yung balat niya and yung laman. Itong tenga, itong maskara, itong batok, at syempre, yung liempo. So, wala tayong ibang gagawin kundi pakuluan lang sila. And pag ready na, hanguin natin isa-isa. O, gusto ko lang linawin, no? Yung mga karneng ginamit ko, frozen na yan. Kasi dapat kahapon na kami isushoot yan eh. Medyo pagod kami. Pwede na! So, hindi na lang. Baka lang may magsabi na, Ninong, bulok na karne ginagamit. Sorry. Sorry na, dali na, sorry na. God bless. Pasensya ko na. Gago first time maka-experience kasi umiinom kami, makakasama ko ng mga churchmates ko. Nagulat kami, narinig ko rin yung sigaw. Pero kasi galit. Oo, galit na galit. Tapos, garalgal yung boses. Gano'n. Ginagawa ng youth leader namin para nagdadasal. So after 10 to 15 minutes, hahanguin ko na ang aking liempo. Hindi siya na. And maskara. So pag niluto yun siya, lalabas ng konti mga buhok-buhok. Wala kang magagawa dyan. Minsan talaga mabuhok, tatanggatin mo na lang yan. Nice. Tatanggalin natin yung gamit yung blowtorch. Kung wala naman kayo nito, pwede kayong bumili ng blade na lang, pakahit, bahala kayo. O kung okay lang kumain sa'yo may buhok, di nice, di ba? Huwag nyo lang i-overdo sa blowtorch kasi baka masunog yung balat. Kailangan natin ingatan yung balat kasi papuputukin natin tong balat tulad ng ginawa natin sa ating sikat na approaching 60 million views na crispy kare-kare. Gagawin natin yan, papakita ko. Dito naman sa maskara, gagawin natin siyang lechon type. Basically, same process, mas matagalan ng konti kasi hahabulin natin yung lutong. Dito ang hinahabol lang natin yung pagpapatuyo ng balat. So, pakita ko sa inyo. Teka lang, may buhok pa. So, dahil ang ninong nyo nga ay medyo nakakaluwag-luwag na ng konti, no? Konti lang. Konting-konti lang. Meron na tayong oven, no? Bago pa yan, men. Sticker na blue pa, oh. Dami kasi nagtatanong, Ninong, paano kung wala akong turbo? Ano ba ang pwede kong gawin para mapaputok ko
yung balat tulad ng ginawa mo sa kare-kare at sa crispy pata. Gusto kong tandaan nyo na ang oven at turbo ay essentially the same. It is a vessel na nag-a-attempt siyang maging even ang temperature sa loob. So yung liempo natin, pinasok natin dito. Papuputokin natin siya tulad ng ginawa natin sa pata and sa kare-kare. Ito namang maskara ng baboy, lulutuin natin siya lechon style. They're basically the same. Magkakaiba lang sila ng konti sa kung gaano magkaiba lang sila ng konti sa oras ng pagtanggal. Mas maaga natin tatanggalin tong liempo. Kasi ayaw natin siya totally lumutong kasi papuputokin natin yung balat niya. Kabisado nyo na yan, men. Ilang beses ko na ginagawa ito. Ayan. Init, taas baba with convection, 210 degrees for 30 minutes. So, medyo malambot-lambot na ang ating tenga at batok. Hanguin na natin. Ang gagawin natin sa batok, tulad ni Aling Lusing, na ating iihawin at sa tenga, gagawin natin crispy pare. Na ating pipirituhin. Again, hindi ko na ipapakita, pero yung mga buhok-buhok na yan, men, i-blowtorch natin yan. Pero okay nga lang sa'yo yung mabuhok, good. Okay, so habang nagpapabaga kami ng uling doon sa banda ron, tuhugin na natin to. Tulad ng ginawa natin kahapon, no? Kailangan dalawa para mailatag mo na maayos kasi kundi mag-iikot-ikot lang yan. Gamit pa rin ang ating ihawa na gawa sa bricks. Ihawin natin tong mga to. Hindi na to masusunog, hopefully. Tulad na nangyari kahapon kasi kahit papaano naman may natututo tayo. Kahit papaano. Okay na, puputok na. Good said. Sunugin na lang natin. Eto yung sinasabi ko sa inyo. Noong nakaraan, nag-testing kami dito na magpaputok ng baboy. Ang temperature na ginamit namin ay 210 for 30 minutes, 180 for another 30 minutes. Ngayon, nakakamahigit isang oras na kami. Inalis ko na to kasi medyo nakaka-apekto sa init ng oven natin. Mahigit isang oras na tayo, pero malayong-malayo pa tayo. Ito yung dahilan kung bakit hindi ako makapagbigay ng exact time and temperature, pare. Maniwala kayo sa akin, walang exact time and temperature yan. Depende sa laki ng baboy mo, depende sa water content mo, depende sa init ng araw, depende sa lahat ng bagay. It's 1,000 different things in play. Hindi siya iilang variables lang. Kaya mahirap talaga magbigay. Pasensya na, ganun lang talaga. Ilang tries lang naman, makukuha nyo na yan. Huwag kayong mag-alala. Kung sakali naman sumablay kayo at hindi pumutok yung baboy nyo, walang problema, masarap pa rin yan. Isigang nyo, ipaksil nyo, sausaw nyo, toilet kalamansi. Hindi yan masasayang, men. Maniwala ka sa akin. Try lang ng try, ka matakot. Gago. Ihaw pa more, gago. Ngayon na, sunog na naman. Maraming page na sunog na ulam. Entry yan doon, sunog na ulam, gago. Alam mo yung mga nagtatanggal ng ng mga totally sa Facebook, yung mga earwax removal. Boom, butang ina. Dumi-dumi mo! Okay, so ang batok natin ay naihaw na natin. Ang maskara natin ay nalitsyon na natin. Ang liempo natin, nakasalang pa rin sa oven, tinutuyo pa rin natin ang balat. Ngayon, kailangan natin gawin is iprito natin ang ating tenga. Gago yung camera! Camera, gago! Tangina, gago, puri mo gago. Ayoko. Tangina mo, wag mong tatalsikan ng makinis kong muka. So gusto ko ituro sa inyo, dahil pag nagpiprito kayo, hindi kayo natatakot. Kasama sa pagluluto yan. Gago pati yung lens, oh. Mamantika, gago. Tangina. Golden brown na siya. And, di pa siya malutong. Ganoon naman talaga. Pag nahanginan ng konti yan, tsaka yan lulutong. Tuturog yan eh. Malapit na eh. Tagal. So, ito na ang ating pork belly. Naabot siya ng mga 2 oras, no? More or less. Kahapon, naabot kami ng 1 oras. Ngayon, naabot kami ng 2 oras. Ang weird eh. Ang buong baboy, dami niyang iba-ibang dryness. So, ganun talaga. Men, ganun talaga. Okay, so ito na ang lahat ng baboy natin. Ang ating liempo na napatuyo natin ang balat and i-attempt natin paputukin. Sana pumutok, di ba? Ang ating lechon na mukha, ang ating pritong tenga at ang ating inihaw na batok. Ngayon, papainit tayo ng mantika. Papuputokin natin yung liempo. Again, sana pumutok. Ang mantika natin, kailangan natin ng 425 to 455 Fahrenheit. Ingat lang, tangina, di ka sasantuhin yung mantika na yan. So, okay na ang mantika natin. I think, baboy natin, again, ang texture niya dapat medyo matigas, pero, ayan o, kita nyo, may give pa din, may lambot, gets nyo, hindi siya malutong talaga. Ganyan ako ng ganyan, tapos di puputok, no? Sana pumutok, di ba? So, ang mantika natin ay irin na. Putang ina, pag to di nagre-record, sasapakin kita, iyan. Akala ko hindi puputok, no? Hindi naman sa pagmamayabang, no? Ang lupit niya, pero at the same time, kayang-kaya niyong gawin sa inyo yan, men. Nakapanghinayang tuloy gawin sisig, no? Ang ganda eh. Pero ganun talaga, gagawin natin itong sisig kasi yun ang episode natin. Ayaw akong pansinin na Nadine Lustre. Nadine Lustre, meron ako dito sa yung liempo.
Tapos makikita niya yan. Gago. Tangina. Yan tayo magkikita-kita, gago. Gago, para itong pinaghalo-halong Pia Wurtzbach, Christine Hermosa, tsaka Bianca Gonzalez. Alam mo yun? Tsaka lagyan mo ng konting Alodia Gosimpiao. Tangina, ganun yung kaganda, men. Diba? Oh. Diba? So, ito ang 4 na klaseng baboy natin na gagamitin natin sa ating 4 na klaseng sisig. Andito ang ating liempo. Men, sobrang proud namin dyan. Tingnan mo, men. Oh, shit, ang init. Pero tingnan mo, Pogi. diba? Pinaputok na liempo na chachapin natin kahit nakapanghinayang. Wala, ganun talaga eh. Meron tayo ditong crispy tenga. Meron tayo ditong inihaw na batok ng baboy. Meron tayo ditong nilechon na maskara ng baboy. Yan. Magkakaibang parts ng baboy. Iba-iba ang kanila fat content, meat content, collagen content. At iba-iba rin ang approach na ginamit natin sa kanila. So, I think magiging very distinct ang bawat sisig natin. Not to mention, iibahin pa rin natin ang 3 remaining components sa bawat isa na yan. So, chachap ko na itong mga to. Yan na. Pero masyadong marami yan, tsaka masyadong maganda para gawing isisig lang, di ba? So, tatabi ko yung kalahati. Pero, tinan mo to. Gano'n ka-juicy yan, pare. Pare, moist as fuck. Luna, nakantokwa ka naman, tatagayin kita. Okay na siguro tong ganitong kapino. Ngayon, tong balat, sasabing ko siya, pero hindi ko siya ihahalo dito kasi lalambot eh. Medyo moist yung balat natin, and juicy. Yung balat natin sobrang lutong. Baka ma-rehydrate lang dahil sa katas ng karne, di ba? Ano mo. So, next is ay ating tenga. Ilan? Lahat Oo, kailangan ko 4 kasi 4 yung ano natin. Next is ay ang ating inihaw na batok. Sabi nila, it's what on the inside that counts, pare. Siguro ito yung tinutukoy nila. Putang ina mo! Putang ina mo! Ano, malamig ba dyan? Malamig ba dyan? Putang ina mo? Ano? Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano? Ang ginawa mo sa akin? Mga pinaramdam mo sa akin? Okay na ako. Ang last nating chachapin ay nilechon namin na maskara. Yun, no? Medyo parang lechon talaga yung balat niya. Baka ayaw nyo lang maniwala. Diba? Sabihin nyo, inuulol ko na naman kayo. Yan, okay na siguro to. Pagod na ako, gago. Ito ang pinaka nakakatakot na part na for me. Kasi diba, whole video tinatackle natin ang sisig as a concept. Yung concept na yun, merong 4 na laman yun. There's the pork, there's the Maillard, there's the acid, and the creamy component. Mag-a-agree tayo lahat na ito ang 4 na components ng maayos na sisig. As evident by our last video, nung gumawa tayo ng Kapampangan sisig. Ngayon gusto kong malaman, this is also for self-enrichment kasi hindi ko rin alam kung gagana ba itong gagawin namin. Gusto ko rin malaman kung talaga ba na pag sinunod natin 4 na layers na nakapaloob dun sa concept na yun, makakagawa ba tayo ng matinong sisig? Hanggang saan natin kayang batakin yung isang intact na concept? Hindi ko pa to natitikman, lahat ng gagawin ko ngayon. So, sabay-sabay na lang siguro natin alamin. Bahala na, putangin na. Ito ang kabuuan ng 4 na sisig natin. Dami, di ba? Kaya mag-alala, explain ko yung isa-isa. Nandito ang ating maskara ng baboy ng nilechon. So, the pork part is maskara, the Maillard is lechon, and the acid is strawberry, and ang creamy component natin ay keso. Parang gago, di ba? Next, etong ating pork belly, ang pork component. Ang Maillard natin ay parang bagnet style na pinaputok. Ang ating creamy component, ang ating acid is balsamic vinegar. And ang ating creamy component ay foie gras. Atay pa rin naman to, pero this shit is expensive, pare. Etong binili ko, this is 100 grams and pinagbayaran ko dito ay 650 excluding the shipping. So that's what? 6,500 per kilo? Hindi ko lang kayo mahal di ba? Next ay ang ating pritong tenga. So, the pork part is pork ears, tenga. The Maillard is prito. And the acid component is sinigang mix, no? Nor. Baka naman. And our creamy component is ito, bone marrow. Roasted bone marrow, pare. Tapos ang ating batok ng baboy na inihaw, ang magiging acid component natin ay itong kamyas. At ang ating magiging creamy component ay salted egg na gagawin ko siyang sauce, siguro. Maybe, hindi ko sure eh. Parang gago, no? Ang totoo lang, lahat ng yan, wala pa ako natitikman. So, strawberry. Putangin na kasi na ito si Ian eh. Sabi ko, Ian, mag-isip ka nga ng maasim na hindi kalamansi at hindi suka. Kumuha sa rep ng tubig. Putangin, may nakita ang frozen strawberry. Ito, kuya, strawberry. Wala naman ako maisip na iba eh. Sige. So, ano pang inaantay natin, no?
gawin na natin to. Pukin na. Isa-isa nating ipe-prepare ang ating mga sisig at isa-isa natin titikman para nag-seasoning pa sila. Kung ano yung pinakita kong ingredients kanina, yun na halos yun. Titimplahan na lang natin ng salt. Sorry, pepper pala yan. Mga bobo! And salt. Pepper and salt. At syempre yung sibuyas pala natin. Mascara na ni lechon, strawberry, at quick melt. Uy, may brand pala to. Magnolia. Baka naman. Kuha tayo nitong pork. Enough lang para sa isang system plate. Acid. Ano to? Dudurugin ko na lang dito. Tikman ko nga muna. Gago maasin nga. Kuha tayo ng frozen strawberries. Lagyan natin dyan. Pare, feeling ko makukulam ako dito sa ginagawa kong keso na hindi ko na i-grate kasi isi-seasoning plate naman natin. Grabe, napakaganda naman pala talaga ng Magnolia Quick Melt. Yak-biyak lang konti. Yak-biyak lang. Sibuyas pala, syempre. Tapos butter pare. Sabi pala sa comments, butter daw pala ginagamit dapat sa seasoning plate. So, pasuyo ako butter sa loob. Sorry, hindi pala butter, no? Sabi ng mga kapampangan natin dyan sa comments, margarine daw dapat ang gagamitin. So, yun. Gamit tayo margarine. Boom, sunog. Strawberry lechon sisig. Ano, paano nauwi dito buhay ito? Mukha naman siyang okay. Para siyang sisig na may hotdog. Oo. And okay naman ata ang keso sa lahat. Hanggat nang gugumigil pa. Natikman na natin. It's not that bad. Ano totoo lang, pre. Mga kutsara, tikman mo. Nga lang, bitin sa acid. Kasi hindi ko masyado sinagad kasi feeling ko, pag sinagad ko na sinagad yung acid, baka maglasang strawberry lang, di ba? Okay lang siya. Parang nakagat ng kamatis pa. So, ewan ko. Ngayon, itry naman natin ang ating inihaw na batok, kamyas, and salted egg sisig. Sibuyas. Kumuha tayo ng kamyas. Ang kamyas natin, susubukan natin i-treat like kalamansi. Pigain mong ganyan. Magkakatas siya. Salted egg na dudurugin natin parang atay. Ganon. Seasoning na natin. Salted egg and kamyas sisig. Yun ba? Piniga ko yung kamyas kanina, di ba? Medyo bitin sa asim eh. Ang ginawa ko, naglagay ako ng slices ng kamyas. As much as gusto kong i-reserve yung reaction ko, yung legit reaction ko. Masarap eh. Natikman ko na agad kanina eh. Kasi syempre, sini-season ko, di ba? For some reason, pare, yung kamyas, okay siya with salted egg. Oo. Oo. Wow, kutsara. Diba mo? Andun yung asim nung ano eh. Pag nakagat mo yung kamyas, sumasabog yung kamyas, tapos dun mo makukuha yung parang asim na aling lusings. Alam ko matagal nang lipas ang salted egg yolk pad. Pero eto, limang klase to, men. Limang klase to. Ngayon, nandito tayo sa ating pritong tenga, sinigang mix, at bone marrow sisig. Already, I can tell na medyo magiging mas mamantika tong ano natin. Sisig natin na to, pero dito na rin lang tayo. Natitigil ba tayo? Grabe, no? Ang lakas gumamit ng sinigang mix sa aking mga luto. Siguro, talagang magandang produkto ito. Hinay-hinay lang sa pag-aasin pag sinigang mix ang gagamitin mo kasi meron na tong alat. Gusto kong pakita. Gusto kong ipakita kung ano ang itsura ng langit. Roast namin siya for 15 minutes. Bone marrow and sinigang mix sisig. Siguro kung ilalagay mo to sa menu, bone marrow, tamarind, and tenga sisig. Hindi ko alam. Diba? Gago. Gago panalo to, men. Mukha ng kanin doon, diba? Bagay dito. Parang kasi ang sarap ng puti ng inang bone marrow, gago. Huwag kayo iiyak. Okay, last but not the least, of course, diba? Itong ating pinaputok na liempo, balsamic vinegar, and foie gras. Ngayon, natuto ko sa huli nating ginawang sisig. Kung ito ang gagamitin nating creamy component, this is almost pure fat, sa totoo lang. Totoo lang, ayan no. Kung hindi nyo alam ang foie gras, baki Google na lang. Ayokong ako pa magsasabi sa inyo kanya kasi medyo basta, Google nyo lang kung anong foie gras. This is almost pure fat, pare. So, kung i-treat natin to as a creamy component, matutulad lang to dun sa bone marrow. So, hindi na tayo maglalagay ng butter. Rekta na natin to, i-mash natin doon sa ating mixture. Tapos, halo na, rekta na. Kasi, sayang, isisir ko pa ba yan? Hindi na. Putay na. Tumula tayo dito sa ating chinap na liempo. Yung balat, mamaya natin i-chop. Konti lang, hinay-hinay. Madali magdagdag. Mahirap magbawas. Tayo ng balat. Puro daldal. Ay, magluto na lang.
Tangina mo, ikaw pumunta sa channel ko eh. Pumunta ba ako sa bahay nyo at sinabi ko, pangit mo, pangit mo. Hindi ko man ginawa yun, di ba? Okay, so, tara, platin na natin. Shit, pare. Foie gras and balsamic vinegar sisig. As expected, di ba? Malulusaw nga ang foie gras and ayun na siya, oh. Naging mantika na siya. Ang sarap. Nga lang, parang feeling ko mas masarap konting balsamic. Parang tumamis yung balsamic. Galing ba yun sa foie gras? Siguro di naman eh, sa balsamic yun eh. So far, pinakamasarap sa akin yan. Alin? Yung bone marrow. Bone marrow? Ako pinakamasarap sa akin salted egg. Hindi ko alam kung i-consider na sisig to ng kahit sinong kakain. No? Ito, probably, sige. Mukha kasi siyang, ayan, chinap na karne. May sibuyas, sa sisig plate. Ito rin. Kasi, feeling ko parang nag-i-evolve na ang idea ng sisig. At least dito sa Kamaynilaan, no? To mean anything na naka-chop, may sibuyas ilagay sa sizzling plate. Parang ang gara nun, di ba? Hindi ko alam eh. Ibig sabihin, kahit anong ilagay mo sa sizzling plate, sisig na, kahit anong karne yan. Sabagay, meron kang tofu sisig, no, pre, no? Dahil nga pinopromote ko ang evolution ng food, siguro dapat hindi ako magulat na gano'n na nangyayari. Nangihinayang ako dun sa bone marrow and dun sa foie gras. Kasi, both of them are very good ingredients. Nga lang, hindi siya nag-work dun sa intended purpose niya kasi akala ko magiging creamy. Alam mo yun? Ang nangyari, naging parang butter lang sila eh. Parang, yun nga, parang yung pampadura sa sizzling plate, di ba? Yes. And putang ina, gagamit ka ng foie gras, pampadura sa sizzling plate. Yung strawberry, gagawin yung try, parang gagawin si Ian ng putang. Piray, Oh. gagawin lang. Bakit? Kala ba gagawa ka nung sa Manila? Manila sisig. Gago. Mapupunta akong Pampanga, saksakin na lang akong bigla ang puta. Sige. Gagawa tayo. Jerome, gagawa tayo ng Manila sisig pero gusto ko 5 seconds lang ha. Yan. Goodbye Pampanga.